Lindsay felt so bad. 2 weeks na nakalipas hindi na umuwi pa si Andrew sa malaking bahay. She had hurt him by her harsh words. He must have taken it so badly. Kaya hindi nito nagpakita pa sa kanya. Her conscience haunted her every day. Hindi siya nakakatulog ng maayos. Nawawala na rin siya ng ganang kumain. Napansin nito ng matandang mag-asawa. Malungkot siya dahil ang tanging lalaki nagpakita sa kanya ng pagmamalasakit ay tinulak natin niya palayo. Napapaiyak siya kapag naisip niya ito sa gabi. She terribly missed him at hindi niya alam kung paano hihingi ng tawad. Dasal niyang umuwi na ito para makahingi silang paumanhin. Even if he wanted her in his bed, bakit siya magrereklamo kung gusto naman niya ito? She was so stupid. Dahil sa masasakit na salitang ibinato niya rito, siya ngayon ang nahihirapan at durusa. Lumipas pang 1 linggo at di pa rin umuwi si Andrews. Lalo siya nalungkot at panay ang kanyang iyak tuwing gabi. Napagtanto niya ang importanteng lalaki sa kanya dahil mahal niya ito. Lindsay, hindi na pwede ang ginagawa mo sa sarili mo. Nangangayayat ka na. Sita ni Aling Ising na magtatanghalian sila. Wala po akong ganang kumain eh. Pwede ba magpahinga ako ng maaga? Hindi po maganda ang pakiramdam ko. Nilalagnat yata ako. Trangkasi yan dahil sinisipon at inuubo ka rin. Sige, magpahinga ka at dadala na lamang kita ng gamot mamaya. Andreas had been miserable for 3 weeks already. Ilang beses siyang natuksong umuwi para mapagaliwanagan si Lindsay. Pero pinigilan niya ang sarili dahil sa kanyang pride, lalo pa na maalala niya kung papaano siya nito hinusgahan. She had not trusted him. And worst, ikinampara pa siya sa taong kinamumuhian niya. The pain cut deep. He loved her, that's why it hurt so bad. Nakatanga lamang siya sa mga papeles na nasa kanyang desk nang tumunog ang kanyang private phone. Ang housekeeper nasa kabilang linya. Hello, Aling Ising. Napatawag kayo. May problema ba? Sir, naging masyado malungkutin si Lindsay mula nang umalis kayo. Hindi siya kumakain ng gusto kaya nangangayayat na. Madalas ko rin napapansing mapula ang kanyang mga mata at namamaga dahil sa pag-iyak. Ngayon naman nagkasakit siya. Ano? Bigla siyang kinabahan. Trangkaso kaya binilhan ko ng gamot. Sa tingin ko hinihintay niya kayong umuwi. Madalas ko kasi siya nakikita nakamasid sa may gate. Sa tingin ko hindi niya sinasadyang saktan ka. Mahirap kasi ang pinagdaanan niyang buhay. Kaya madali siya magduda sa intensyon ng isang lalaki. Hindi mo naman siya masisisi, hindi ba? Sa tingin ko, mahal ka naman ni Lindsay, kaya lang, hindi ka pa niya pinagkatiwalaan ng gusto. Bigyan mo pa siya ng panahon. Pagkatapos sila mag-usap ng ginang, nagpa siya si Andrews na umuwi na. Gusto niyang makitang dalaga at masigurong okay ito. Damn his pride! He missed her at di na siya makapaghintay pa. Umasa siyang sanay tama nga ang kanyang kasambahay na may damdamin ng babae para sa kanya. 3 buwan na lamang ito sa kanyang pangangalaga, but he promised to spare one more time para magkakilala sila ng husto. And then maybe she would find out na hindi siya katulad ng amain pa nito. He set aside his papers at lumabas sa opisina. Nagtungo muna siya ng flower shop at bumili ng bulaklak bago siya nagmaneho pa uwi sa kanyang tahanan. His condo unit was his sanctuary, but the big house was a home. For him, lalo na ngayon nandoon ang babaeng iniibig niya. She had turned his life upside down. Binigyan sa nito ng pag-asa na maaari siyang mangarap na magkaroon ng sariling pamilya. Yes, he wanted to have a family of his own, to fill the house with children and their laughter. He would be a happy man kung si Lindsay ang magiging ina ng kanyang mga magiging supling. Life would be good to him kung mangyayaring lahat ng ito sa kanya. Masayang sinalubong siya ni Aling Ising. Mabuti naman at napauwi kayo. Dumiretso ka na lang sa silid niya. Baka makaistorbo lang ako sa pagpapahinga niya. Kagagaling ko lang sa silid ni Lindsay para dalan siya ng gamot at di pa siya tulog. Sige na, puntahan mo na. Nilitian niya ang kawaksi at nagtuloy-tuloy patungo sa silid ng dalaga. He really wanted to move her upstairs in one of the guest rooms but she refused. She is working in his home at hindi lumalabas. Para tuloy itong bilanggo. Andrew should do something about it kapag nagkausap na sila at nagkaliwanagan. Kumatok siya ng mahina sakaling natutulog ito. Pasok! Narinig niyang tugon ng babae. Bigla tuloy siyang kinabahan sa kanilang napipintong pagkaharap. He opened the door with a ready smile. Nagitla ito na makita siya. Can I come in? Hi, Andrews. You came back. She muttered. Napaupo ito sa kama. He did not like what he saw. She lost weight and her eyes were sad and hollow. Well, yes, I hope you don't mind. Biro niya. She laughed and tears fell from her eyes. Bigla siyang nataranta. Kaagad niya itong nalapitan. Please, wag kang umiyak. Ito mga bulaklak para sa'yo. Malalanta ito agad kapag umiyak ka pa. She smiled warmly and accepted the flowers. Naupo siya sa gilid ng kama close to her. Salamat. Bakit ngayon ka lang umuwi? Tanong nito with longing in her eyes. Siguro ay may damdamin ito para sa kanya. He sighed inwardly. Naisip niyang baka gusto lamang nitong malaman kung nasa ng ina nito. Busy kasi ako.
pagsasinungaling niya. He shrugged his shoulders. Tinignan siya nito. You don't look well, she said and touched his face. Idiniin ni Andrews ang kanyang pisngi sa palad nito na ipinikit ng mga mata habang ini-enjoy ang affection ang pinapakita ni Lindsay sa kanya. Damn! She had an impeccable timing, he protested. Lindsay laughed. You should have not kissed me. Baka kasi mahawaan kita ng flu ko. I will take anything from you as long as I can taste those sweet lips of yours. Flu be damned. Nagkatatigan sila na pareho nakangiti. Alam ni Andrews na dapat iwan na niya ang dalaga para makapagpahinga na ito. Hindi na kita dapat na istorbohin pa. You need to rest. Ipangako mong kakain ka ng husto, kung hindi talagang susubuan kita. Ninitian siya nito ng matamis. That would be the day. The rich and handsome CEO spoon-feeding me. Ginantihan niya ito na isang naghahamong ngiti. Kumindat pa siya. Hindi mo pa ako kilala ng lubos, sweetheart. Biglang naging seryoso ang mukha ni Lindsay. Alam ko. I'm sorry for all the things I have said to you. Wala akong karapatang magsalita sa'yo ng ganun. She apologized sincerely. Huwag mo nang intindihin yon, but I am beginning to understand you. Hinalikan niya ito sa noo bago tumayo. See you later. Akin na muna tong flowers mo at ipapalagay ko sa isang vase. Dito ka ba maghahaponan mamaya? Yes. I hope you will feel better para makasama kita sa pagkain. Andrews headed toward the door and made his exit. Napaskil ang ngiti sa mga labi ni Lindsay nang lumabas ang lalaki. The kiss they had shared was unbelievably marvelous. What a great way to make up. At binigyan pa siya ng bulaklak. Somehow hindi niya pinagsisiyan ang pagkakasakit niyang ito. Yes, he truly cared for her at sinabi pang na-miss siya nito. Heavens! I feel wonderful and alive. Ngayon niya lamang nalaman na ganun pala katamis at kasarap ang isang halik. She wondered how wonderful it would be if he gave her more than a kiss on the lips. One thing for sure, his real kiss was more than she imagined it would be. Ipinikit niya ang mga mata at natulog. Madilim na magising si Lindsay. It was 9 in the evening already. She groaned. She did not wake up during dinner time at wala naman lang gumising sa kanya. Gusto niyang makasalo si Andrew sa dinner, sana nga lang hindi ito umalis. Except for her clogged nose, she felt better. Akmang babangon na siya ng tahimik na bumukas ang pinto ng kanyang silid at iniluhang lalaking hinahanap niya. Andrews! She was happy to see him. Pumasok ito tumigil sa kanyang harapan. Hi, Lindsay. Feeling any better? Yeah, but I missed our dinner. She grimaced. Mahimbing kasi ang tulog mo kaya hindi ka na namin ginising. Pero kung handa ka nang kumain, sasaluhan pa rin kita. He grinned at her. Nang mapanda ko ang paning nito sa kanyang dibdib, napalunok ito. Sa kaalaman na pagtantong mababa ang neckline na suot niyang night dress. Obvious ang kanyang cleavage sa talata ang hinaharap dahil wala siyang suot na bra. Pinamulahan siya ng mukha at kagad na naghanap ng bang cover sa kanyang suot. Tumikim ang lalaki. Ipahanda ako ng pagkain para makakain ka na. You don't need to go downstairs. Dadalhin ko na lang dito ang pagkain. You okay with that? Nagulat siya sa offer nitong serbisyo. Tumango siya. Nang lumabas ito, kaagad siya nagpunta sa bathroom para maghilamos. Nagpalit din si Lindsay ng damit. May dala ng pagkain ng lalaki nang bumalik ng silid niya. Nagmukha tuloy ito na taga-silbi niya. A handsome man servant at that. Napahagikik siya. You must be really feeling better because you're laughing now, he commented. Kasi hindi araw-araw na mayroong gwapong servant na nagsisilbi sa akin. He beamed. I am flexible. He winked at her wickedly. He put the food tray on the small table. May nakasindi pang kandila at may alak din. Maraming salamat, aniya. You're welcome. Naghari ang katahimikan sa pagitan nila pagkatapos silang kumain. When she looked up at Andrews, nahuling itong titig na titig sa kanya. She tried to read his eyes. Para bang may gusto itong itanong sa kanya, ngunit nag-aalangan. His questions must be regarding her and her family. Kung talagang nais niya makilala pa siya ng hustong lalaki, kailangan niyang sabihin dito tungkol sa kanya nakaraan para maintindihan sa nito. Gusto rin niyang mag-open up si Andrews sa kanya para makilala pa niya ito ng lubos. After that kiss, Lindsay felt like she belonged to him now. She cleared her throat and clasped her hands together on her lap. Naging ama ko si Julio Andrade dahil pinakasalan niya ang buntis kong ina. She was devastated and alone nang mamatay ang tunay kong ama kaya pumayag siya. Isanalaysay niya ang pangyayari, pati na naging buhay nila mag-ina sa kamay ng kanyang amain. Your mom should have left him. Hawak kami ni Julio sa leeg. Kung aalis kami, he would hunt us down. Takot si mommy sa magiging repercussion kapag nahuli kami. How about asking help from your friends? Wala mga kaibigan si mommy na maaaring hingan ng tulong. Hindi siya basta-basta nakakalabas ng bahay at sinisiguro rin ni Julio na wala siyang kinakaibigan. Nalungkot si Lindsay sa naging buhay ng kanyang ina. Nagpatuloy siya.
Nakakalabas ako dahil sa pag-aaral, but I became a loner at school. I did not make friends dahil alam kong hindi magugustuhan ni Julio kapag may kaibigan akong kinakausap. I did well in my studies but so aloof and alone. Tumigil siya sa pagsasalita at huminga ng malalim dahil mahirap na parte ang susunod na isasalaysay niya. Napansin ni Andrew sa tense siya, kaya hinawakan ito ang dalawa niyang kamay. It gave her courage and strength. Hindi mo kailangan ibahagi sa akin kung masyado itong mahirap sabihin. Nito, may pangunawa sa mga mata. I have never told anyone but I want to tell you. Alright, he nodded. Nung nasa third year college ako, a group of classmates approached me and they befriended me. I was overwhelmed dahil sila itong lumapit sa akin na insist their friendship. I was so alone kaya hindi ko na inisip ang babala ni Julio na wag makipagkaibigan kahit kanino. One afternoon nagkaroon kami ng group research. Hinikayat nila ako magstay ng ilang oras sa boarding house, ang isang kasamahan para i-celebrate ang tagumpay ng research namin. So I went. Hindi ko akalaing may kasama palang inuman ng celebration. They offered me a drink but I refused. Pinipilit nila ako. Kung kaibigan ko daw sila, dapat daw ako makisagay. So I took one drink. She took a deep breath. I got drunk. Nakatulog ako. Ginising ako ng isang kaklase ko and I was horrified when I realized there I was. Nagmamadali akong umungi na makita kong gabi na pala. I was so scared at panay ang dasal ko na sana hindi pa nakakauwi si Julio. I thought I was lucky dahil sa naunahan ko siya sa pag-uwi. Pero kinabukasan pinatawag ako sa study room. I knew something was wrong again and I will be punished. He was fuming mad nang makita niya ako. He threw pictures at me. Kamuntik na akong himatay na makita ako nasa litratong hubot-hubad, natutulog sa isang kama na may katabing isang lalaking hubad din. The memory hurt dahil ginamit lang pala siya ng mga kaklaseng nagpanggap na maging kaibigan niya. Her eyes clouded but she blinked her tears away. Julio hit me hard that I landed on the floor. Tinawag din niya akong whore. Galit siya dahil binablackmail siya using my pictures. He was enraged dahil masisirang kanyang pangalan gayong plano niya tumakbo sa politika. Sinabi niyang hindi na niya ako pagpapaaralin pa at hindi na ako basta makakalabas ng bahay. That night he went to my bedroom. When I was about to go to sleep, I was shocked and horrified. The way he looked at me, I knew na masama ang intensyon niya sa akin. Bago pa man ako makasigaw, he was on top of me already. At tinakpan agad ng kamay niya ang bibig ko. I fought hard pero wala akong laban sa kanya dahil malakas siya. Nang masabi ng kamay ko ang baseball bat, I used it against him. Nakawala ako. Kinuha ko ang purse ko at nilabas ang paper spray. When I faced him, I sprayed it at his eyes. He screamed and became temporarily blind. Nagmadali akong kumuha ng ilang importanteng gamit at ang naipon kong pera while he was battling with the pain in his eyes. Ngayon lang ako bumalik dahil kay mommy. Pansin niya ang pagtatagis ng mga bagang ni Andrews. His eyes looked murderous. Napamura ito ng ilang ulit. Pagbabayaran niya ang ginawa niya sa'yo, Lindsay. Salamat sa concern mo, Andrews. Nahanap ka ba niya pagkatapos mong tumakas? Isinalisay niyang lumipat siya sa isa sa mga mabait niyang professor. Tinulungan siya nito magtago at makilala niyang pamangkin nito na naglalayo magtrabaho sa Hong Kong. Sumama siya rito para mag-apply din ng trabaho. She managed to get out of the country, landed in Hong Kong until she ended up in Canada. She told Andrews she contacted her mother through the internet over the years. Julio did not find her but he found her address in Canada. How did he get your address? I don't think ibibigay ng mommy mo. My mom would never give me in. She knew what Julio did to me years ago. She would never want me to come back. Malamang hinalungkat ng demonyong yun ang mga personal na gamit ni mommy. At nakitang address. Ngayon lamang na ibahagi ni Lindsay ang malungkot niyang buhay. Pakiramdam niya ay gumaan ng konti ang pasaniyang mundo. Ngayon lang din niya nadarama na hindi siya nag-iisa. Kinabig siya ni Andrews at niyakap na mahigpit. Napaiyak siya. So, hindi mo na kailangan mag-alala pa sa mommy mo. I promise to help and trust me that I will. She believed his words. Everything had changed between her and Andrews. Araw-araw umuwi sa bahay ng lalaki at palagi rin ito may dalang single rose para sa kanya. Madalas siya maghintay sa labas ng front door kapag uwian na nito sa hapon. Just like now. Excited siyang hinihintay ang pagdating nito. Oh dear, I could get used to this. Sana si Andrews ang lalaki na katadhana para sa kanya. He parked his car and went toward her. May masayang iting nakapaskil sa mga labi nito. She still could not believe he came home for her. Pigil niya ang hininga habang papalapit ito sa kanya, like a husband coming home to his wife. Oh Lord, I hope and pray that this man will be mine. Naidalangin niya sa kaloob-looban. Hi, beautiful. Bati nito at inabot sa kanya isang long stem scarlet rose. Binigyan sa nito na madali ang halik sa labi. She flushed. What's for dinner? Ngumiti siya. Isa sa mga paborito mo. Kung ayaw kong kumain sa restaurant dahil mas masarap ang niluluto mo eh. She chuckled.
I'm glad. There was no mention of love between them. Ngunit ang paraan ng paglalambing at pagiging sweet ng lalaki sa kanya, pinatindi ang kanyang pag-asa na maaaring pareho ang kanilang damdamin. In his eyes, she could see affection and love whenever he looked at her. O baka nasa imahinasyon niya lamang iyon. Isang Martes ng hapon, nagulat si Lindsay ng tawagan sa security sa front gate. May naghahanap daw sa kanya, ang kanyang ama. Bigla siyang nanlamig at nanginig. Lumukob ang matinding kaba sa kanyang dibdib. Hindi siya hanapin ni Julio sa pamamahay ni Andrews kung hindi mahalagang sa janitor. Inutusan niya ang guard na huwag itong papasukin. Siya na lang lalabas para kausapin ang unwanted guest. Nag-alangan siyang lumabas ng gate pero kailangan. She was cautious kaya hindi siya lumapit sa kotse. Naghintay siyang lumabas ng lalaki. Galit itong bumaba na sasakyan. But she didn't flinch. She glowered at him too. Anong kailangan mo? Sigaw niya. Give me back my wife. Kung hindi, idedemanda kita ng kidnapping. Napasinghapsat ng laki ang mga mata. Oh my God, you don't have her. Praise the Lord. She blurted out happily. I will find her and you will be charged for kidnapping. He barked angrily. Sure, ano pang hinihintay mo? Idemanda mo na ako. She taunted him cheekily. You will not escape from me, boys. Lumabas ang dalawang lalaki sa kotse. Take her. Hindi umatras si Lindsay habang papalapit sa kanya ang dalawa. Panay ang tawag ng gwardiya sa kanya, ngunit hindi siya lumilingon. She focused on her enemies. Guard, huwag kang makialam, sigaw ng isa. She assessed the two men. Fortunately, hindi malalaking tao ang mga ito. She heard the guard calling her again but she ignored him. She was ready to fight. Ang matangkad at payat kaagad ang lumapit sa kanya. Bago man ito mapalapit ng husto at mahawakan siya, she turned around and released a hard kick to his body. He fell on the ground, groaning. Ang isa na tigagal at napahinto sa paglapit. Sumigaw si Julio. You idiot! Bilisan mo! Babae lang yan! The moment the man turned his body toward her, siya ang umatake. She kicked him on both knees and released a jab on the side of his head. He fell on the pavement. Nanlilisik ang mga matang tumingin ng dalaga sa kinaroroonan ni Julio. Ikaw kayang kumuha sa akin? Miss Lindsay, pumasok ka na! Sigaw ng security. Tinalikuran niya ang amay na tumakbo patungo sa nakabukas sa side door ng gate kung saan alerto naghihintay ang gwardya. Mabuti naman hindi ka na paano. Handa na nga akong tulungan ka. Thank God hindi ka naman pala defenseless. Anito. Salamat. Nakasya siyang lawag dahil nasa loob na siya ng wakuran. When she recovered from what happened, para siyang baliw na tumawa ng malakas. He doesn't have my mother anymore. Sigaw niya kasabay ang pagdaloy ng luha. Luha iyon ng kaligayahan. She was relieved beyond imagination. Malamang nakatakas ang kanyang ina o kaya'y posibleng si Andrews ang kumuha rito. Wherever Carmina was, ligtas na ito sa demonyong asawa. Isang oras makaraan ng insidente, narinig niyang ugong ng kotse ni Andrews. It was too early for him to come home. Malamang ibinalita na ng guard ang nangyari kanina. Nagmadali siyang lumabas upang salubungin to. Andrews! She called happily. Isang mahigpit na yakap ang isinagot dito sa kanya. Saglit niyang inilayo dito para tingnan ang kanyang mukha. Nagpapasalamat ako't ligtas ka. Sad nito na may emosyon sa mga mata. I know self-defense. I learned it after I ran away para maprotektahan ko ang sarili ko. Hindi pa rin siya nito pinakawalan. Nakahawak ito sa kanyang bewang. I am so glad, sweetheart. Kinabig siya nito at siniil ng halik. Napahawak ang mga kamay niya sa matitigas itong mga balikat. Hinalikan siya ng binata na parang wala ng katapusan. Andrews, I am happy today. And I'm going to kill that bastard, he said. She splayed her hands on his chest. Hindi na niya hawak si mommy. She must have escaped or something. I wanted to surprise you. Napakunot noo siya. Anong surprise? Ngumiti ito. I put your mother somewhere safe. Ginawa mo? Gaya ng pangako mo. She looked emotional. Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan. A thank you perhaps? Maraming salamat. At pinupugyan ng halik ang buong mukha nito. Andrews laughed. Dear me, I like your way of saying thanks. Blessing ka sa buhay ko. Kailan ka siya pwede makita? I missed her so much. Is she okay? She had so many questions. Sumeryosong mukha ng lalaki. She is not well but I have assigned medical people to check and take care of her. She is so skinny. He starved her. He then looked murderous. Alam niyang ang lalaking ito'y talagang may puso and he cared for her welfare and extended it to her mother. Napatitig siya rito na may pagmamahal sa mga mata. Hindi man niya masabi ang mga salita, but she hoped he would see how she felt about him. She will recover soon. Dagdag nito ikinagaan ng kanyang loob. Lindsay was aghast to learn for her mom's condition.
She could not believe she was tortured that way. Gusto niyang bumanghalit ng iyak sa pinagdaanan nitong paghihirap. Pero bakit ginugutom niya si mommy? He wanted something from your mom. Ayaw iyong ibigay ng nanay mo. He starved her until she would give in. Ang kaso matatag ang mommy mo. Tiniis niya ang gutom. Napakagatlabi siya habang pinipigil ang naglalagablab na galit sa kanyang amain. She will be fine, right? Yes, sweetheart. Pero hindi makakabuting puntahan mo agad ang mommy mo. Siguradong may nakamanman na tauhan si Julio kung ikaw ang pinagsususpetsahan niya. Tiisin mo muna. But you can talk to her on the phone. Alam niyang nandito ka sa bansa. Sinabi kong inutos mong itakas siya. Bakit? Nagtatanong siya na marami. Mas mabuting sa kanay paliwanag ang lahat kapag mabuti ng kalagayan niya. Besides, I am ashamed of the bargain I made with her devil husband. Hinaplos ng dalaga ang mukha nito. Huwag mong sabihin yan dahil kaya na sabi ko, blessing ka para sa akin. Hindi ka masamang tao. You gave me hope and embraced me with care. Ikaw ang naging matatag kong sinasandalan. You care for me kahit di mo ko obligasyon. You made me see a man with a heart na hindi ko akalaing meron palang lalaking ganyan magmalasakit sa isang katulad ko. I appreciate it very much. Hindi ko rin akalain that I would find a man I would love and care about. Tila natigagal si Andrew sa kanyang mga silambit. Did she say anything she was not supposed to say? She recalled her words in her mind. Napatutup siya sa kanyang bibig. She had said love. Hindi niya yun pinlano. Bigla na lang lumabas ng kusa mula sa kanyang bibig ang mga salitang galing sa kanyang puso. She dreaded what he would say about such bold declaration of her love. She wished she could take back the words to erase the shock on his face. Pinamulahan siya ng mukha at nahihiya. Sinubukan niyang kumawala rito but he did not let her go. He tightened his grip on her waist. Nagkatitigan sila and he gave her a smile that melted her heart. Sa tingin mo ba makakawala ka sa akin pagkatapos ng mga sinabi mo? Well, sometimes may mga salitang lumalabas sa bibig ko na hindi ko iniisip. Huwag mo na lang bigyang kahulugan yun. She smiled shyly. Andreas chuckled. Did you know that that was the sincerest and truest declaration of love I have received in my life? Hindi mo iniisip na banggitin yon, pero kusang lumabas sa bibig mo dahil yun ang sinasabi ng puso mo. I thank you from the bottom of my heart na natagpuan kong babaeng nagpapahalaga sa akin. You see a man in me. You care for me, I know. Doon pa lang ay para na ako nakapanalo ng jackpot sa loto. Pero ang mangkay ng pagmamahal mo ay parang napalanunan ko ang buong mundo. You gave me the world because of your love. Salamat, sweetheart, at sinuklaan mong pagmamahal ko. I love you. Importante ka sa buhay ko. You made me feel home because you gave me that every day. Naiyak si Lindsay ng tolo sa mga pinahayag nito. She hugged him and clung to him. Sana'y mananatili silang ganoon. She loved and was being loved in return. Ano pa bang mas masarap sa pagmamahal na galing sa lalaki? Sweetheart, is loving me that bad? Ayaw mo na yatang tumigil sa pag-iyak. Bulong ni Andrew sa kanya. Sabay haplos sa kanyang buhok. She laughed. With misty eyes, she looked up to him happily. Silly, masayang-masaya lang ako na natagpuan kita. You are my knight in shining armor. You saved me and put a smile on my face. He wiped her tears with his handkerchief. Knight pala ha? I like that. Kung pwede lang sana ako magiging knight mo habang buhay. Napasinghap siya at napatigagal. Nanlaki ang kanyang mga mata. Did she hear it right? Habang buhay? Seryoso itong tumitig sa kanyang mga mata. Yes, gusto kitang maging kahati ko at maging liwanag ko. My home and my life forever. Will you marry me kahit na wala akong dalang engagement ring? A tear escaped her eyes. She was overjoyed, overwhelmed by the thought of becoming his wife. Kinuha ng dalagang isang kamay nito at nilagay niya sa dibdib kung saan tumitibok ang kanyang puso. I love you very much. Ako magiging pinakamasayang babae sa mundo na maging asawa mo. I don't think I deserve you but I will accept you. Kahit walang singsing. I don't want anybody to have you but me. She smiled cheekily. I may be selfish that way. Kinuha ng binatang dalawa niyang kamay at tinalikan iyon. Thank you. Thank you, my love. She was almost sure his eyes turned misty. Halika, mag-celebrate tayo. At tiginin niya siya nito sa loob ng bahay.